gamit natin na MDL. Blue water. Tapos nakabili din tayo sa Shopee. Yan. Ilalagay natin na bracket. Tapos ito din. Yan. Pang GoPro ata to. Ito yung magiging quick release ng MDL natin. Tapos siyempre may switch din. Ito pala yung itsura ng MDL natin. Ay, mabigat. Heavy duty to. Parang maganda naman. Tsaka ito din yung bracket. Pero hindi na natin lalagay ito. Bracket na lang. Magiging bracket na lang. Ito. Tsaka ito. Sa Shopee lang lahat na nabili pa akong bus. Siyempre gagamit tayo ng ating key tsaka yes, capacitive. Yan, umpisa na natin. Ito na yung bracket. Ito magiging quick release. Tapos tatanggalin mo, bilis na lang. Tapos ito na yung isang bracket niya. Ilagay ko dito yung pinakababa ng bracket ng GoPro. Okay na mga bossing, ganito na to. Ito na lang. Dali na yan. Ganyan mo lang. Yan.
bracket na yan. Salpakan na lang. Madali lang to mga bossing, kayang-kaya niya to. Solid. Ayos na. Yan na mga boss yung yung bracket ng quick release natin. Ayan. Para pag tinanggal at kabit natin to, dali na lang. Ayan. Tulad na lang. Yan. Oh, dali na lang. Nakakabit na yan. Yan. Tapos pag tinanggal naman, okay ito. Madali lang tanggalin. Pag di mo kailangan, kunyari, tangali na, tatanggalin mo na, pwede na. Pwedeng tanggalin. Tsaka pwede mo nang baunin sa pag ilagay mo lang sa bag mo, hindi kaya i-box. Tapos ikakabit mo lang pag gabi na, ganun. Dali mo matatanggal. Yan, yun lang mga boss. Salamat. Ayan na mga boss yung gawa natin. Rebot na natin. Ayan, solid. Ganda. Ayan. Susunod yung wiring naman. Ayan. Ialan nyo na lang kung saan maganda yung buwan ng ilaw. Yun lang mga